Ating channel mga Oragon, nandito po tayo ngayon sa Maynila. Papunta tayo ng Santa Misa kasi mayroon tayong ihahatid. Hindi natin pwede pakita yung mga sakay natin kasi ipinagbabawal po ng ating opisina ang pagbablog dito sa loob ng sasakyan o kaya ipakita yung mga kasama natin sa trabaho. Ayan. Mega love shoutout po sa ating mga kaibigang OFW, sa mga subscriber po natin. Mega love shoutout po sa inyong lahat, at sa mga silent viewers po natin, mega love shoutout po sa inyong lahat, at manigong bagong taon po sa inyong lahat, at pagpalain po tayo ng Panginoon. Panibagong pakikipagsapalaran na naman po sa kalsada, panibagong araw po sa inyong lahat. Ayan. Nandito na po tayo ngayon sa may nagtahan na stoplight. Ayan. At shoutout po sa ating lahat. At sana sa oras at araw na ito ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Ayan, tumatawid na po tayo dito sa may stoplight na ito. Akit na po tayo ng Nagtahan Bridge sa may Pasig River. Ayan. At halip po kayo at samahan nyo kami sa ating paglalakbay papunta po doon sa UARM Hospital. Meron lang po tayong mga ihatid na pasyente for physical therapist. Kaya physical therapy, kaya samahan nyo po ako hanggang sa makarating po tayo doon sa may UARM Hospital. Ayan, nasa ibabaw na po tayo ng tulay, at tumatawid na po tayo ngayon sa may Pasig River. Ayan. At patuloy lamang po tayo sa ating pagtatrabaho, kahit na araw na ng ilang araw na lang ay Pasko na naman, o ang ating ating inahantay-hantay o pinakamimithing holiday season sa buong isang taon. Ayan. Nakatawid na po tayo ng Pasig River or Nagtahan. Dito po tayo sa ilalim ng Mindiola kasi kakanan po tayo doon sa may dulo papunta ng Santa Misa, Maynila. Ayan. Dahil holiday na po ngayon, or wala na mga pasok yung mga estudyante, kaya medyo nabawasan po yung traffic sa ngayon. Kaya medyo, kung mapapansin ninyo, ay kakaunti na lamang po ang sasakyan sa kalsada. Kasi ngayon po ay ilang oras na lang ay pagdiriwang na po natin ang Kapaskuhan, or ang inahantay natin sa loob ng isang taon. Ayan. At ingat-ingat po tayo. Shoutout po sa kaibigan nating rider. Ayan, umakyat siya doon sa gutter para hindi siya masagi. Ayan. Good idea, pero pinagbabawal po mamisikleta yan dahil daanan po yan ng tao. Ayan, kakanan na po tayo rito, papunta po tayo sa Santa Misa. Nandito po tayo ngayon sa may Nagtahan LRT2. Yung mga umuwi sa umuwi ng tawag dito, umuwi sa Kainta, dito yung sakayan nila, or yung LRT2. Ayan. Andito pa rin po tayo sa Maynila. Ayan. At doon po sa ating mga kaibigang OFW, mag-iingat po tayong lahat kung saan man tayo naroroong bansa. At enjoy lang po natin ang ating pagtatrabaho. Dahil sa isa rin dating OFW dyan sa Kuwait City. At sa loob ng halos 8 taon dyan tayo nalagi dyan tayo nagtrabaho sa Kuwait. Ayan. Tuloy-tuloy lang po tayo. Malapit na po tayo sa Santa Misa, Maynila, pero malayo pa po yung UARM. Halos sa boundary na po ng Maynila at San Juan yung pupuntahan natin. Ayan, San Juan, Santa Misa or Maynila. Hindi ko alam kung ano nakasakop doon, sa Maynila ba talaga o sa San Juan. Ayan, tuloy-tuloy naman po tayo, at mega love shoutout po sa ating mga kamag-anak sa buong Pilipinas, sa mga kaibigan po natin, sa mga nakakakilala po sa atin. Mega love shoutout po sa inyong lahat, at Merry Christmas at bagong taon po sa inyong lahat. Naway mag-iingat po tayo. Ayan. Sa mga gusto pong malaman kung ano ating trabaho, pwede nyo pong panoorin ito, at bilang isang driver, kung saan po tayo nakakarating. Ayan, tuloy-tuloy naman po tayo.
wala po tayong music sa ngayon kasi may mga kasama tayo rito, yung mga for therapy na pasyente, at dadalhin po natin dito kasi wala nang pinipili po yung mga walang pinipiling araw at oras po. Anytime po na mayroon tayo schedule ay tatakbo po tayo rito. Madalas po tayo rito pumunta at madalas din po tayo maghatid ng pasyente rito. Yung mga pasyente po, mga outpatient lamang po yun, o yung mga tinutulungan po ng aming opisina for therapy po, at saka yung mga tinitherapy po at mga naputulan ng paa, nabalian ng kamay, yung mga naputulan ng kung ano-ano at kailangan lagyan ng bakal, ayan, tinutulungan po ng ating opisina yan at pinapagamot or pinapatherapy. At saka nilalagyan po kung wala pong paa sa kabila, pinalalagyan po yan ng paang bakal para makapaglakad at makapag hanap buhay para sa kanyang pamilya. Ayan, sa mga viewers po natin, kung kayo po ay may katulad na dinaranas sa ngayon, halimbawa naputulan kayo ng paa at kailangan nyo po ng tulong ng aming opisina, ang requirements lamang po ay kailangan membro po kayo ng SS or GSIS, kahit na 2 or 1 buwan pa lamang nahulog. Lalo na po kung na-aksidente kayo sa inyong trabaho, kailangan po nyo ng tulong, ay tutulungan po kayo at magkakaroon. Mayroon naman pong mga proseso yan na pwede nyo pong i-search ACC. Mag-search po kayo sa aming FB page or sa aming Facebook or sa aming website, ACC, www.ecc.com.gov.ph. Makikita nyo po yan doon kung ano mga requirements po. Pero 100% po ang unang requirements po dyan ay ang pagiging membro po ng SSS at ng GSIS. Kahit na po kayo ay isang OFW or isang seaman, basta kayo ay membro ng GSIS or SSS, qualified po kayo doon sa aming programa. Mayroon din po mga livelihood yan na ibinibigay, depende po kung kayo ay makakapasa doon sa requirements ng opisina. Ayan po ay patuloy po na minumonitor ng mga kasamahan natin sa opisina yung livelihood. Mayroon po tayong mga home visit dyan at pinupuntahan po ang inyong mga bahay kapag kayo po ay nag-apply. Ayan, search na, mas maganda po kung i-search na lamang po doon sa aming website kung ano yung mga requirements para malaman nyo ang kailangan bago kayo makapag-apply ng kung ano man ang inyong kailangan, financial or livelihood or tungkol naman po sa inyong pagkakadisgrasya sa inyong mga pagkakadisgrasya sa inyong mga trabaho or sa anumang ginagawa nyo sa araw-araw. Kaya yan, wag po kayong mahihiya kung kayo po ay nangangailangan ng prosthetic, yung mga paa po na bakal. Wag po kayong mahihiyang lumapit at yan po ay para sa mamamayan na miyembro ng ating SSS at Pag-ibig. Ayan, nandito na po tayo sa UARM. Ayan, papasok na po tayo dito sa may UARM Hospital para ibaba po natin yung ating mga kasamahan. Ayan, ito po yung UARM Hospital. Papasok na po tayo rito. Ayan, makikita nyo po, hospital. Ayan, at ibababa na po natin dito yung ating mga kasama. Ayan. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga kaibigang OFW. Ayan, sa ngayon po pabalik na po tayo, palabas na po tayo kasi ito po ay idadrop lang po natin at iiwanan natin po sila riyan kasama ng aming nurse at sila na po, yung aming nurse na po ang bahala doon sa mga pasyente na inatid natin. Siya na po ang makikipag-usap doon sa doktor at siya na po ang magbibigay ng kung ano man ang dapat ibigay doon sa ating mga pasyente. Ayan, babalik na po tayo sa Makati at nakapag-drop na po tayo ng mga pasyente dito sa UARM Hospital.
palabas na po ulit tayo dito sa may LRT to. Ayan, shout out sa tricycle driver. Ayan at pabalik na po si host. Nag-iisa na lamang po tayo ngayon pabalik ng mga opisina sa Makati. Ayan po yung nakita nyo po yung dilaw. Ayan po ay eskwelahan ng UAE, University of the East. San Juan yata nakakasakop diyan or Manila. Kasi halos magkadikit na yung Maynila at San Juan sa ngayon Yan, stop right po. Back to Makati na po tayo. Tuloy-tuloy na lang po tayo ngayon sa ito po ay part na ng Santa Misa ang dinadaan natin, Santa Misa Maynila. Ibig sabihin po ang Santa Misa po ay na mayroong part ng San Juan at mayroon din po part ng Maynila. Mas malaki po yata yung part ng Maynila kaysa San Juan, kasi yung LTO po doon sa may unahan lang ng UAR may LTO San Juan na po yun. Ayan, shout out yung nakikita nyo po yung tulay na mataas, yan po ay Skyway papunta po ng north at saka south, yung Skyway Stage 3. Yan, stop right, go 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 go. At doon naman po sa mga kaibigan natin sa Hong Kong, sa ating kaibigang founder ng Rosemary YT Premier, maraming salamat po at Merry Christmas at Happy New Year po sa inyong lahat. Sa co-founder po na si Maris Matila, ingat enjoy lamang po tayo sa ating pagtatrabaho dyan with your loved ones. Ayan, patuloy lang po at isang ilang araw na lang, ilang oras na lang, mga 72 hours na lang, Christmas na po dito sa atin sa Pilipinas. Ayan, sa mga nasa kamag-anak natin sa Australia, may galab shoutout po sa inyo. Ganoon din po sa kamag-anak natin sa Canada at sa Dubai at mga kaibigan po natin dyan sa Kuwait. Shoutout po sa inyong lahat at sana ma-enjoy nyo rin yung darating na Pasko at bagong taon. Ang alam ko kasi dyan sa Kuwait wala pang hindi natin sineselebrate dyan yung Pasko. Pero nung si host po nandyan sa Kuwait, madalas tayo dyan sa Maalia or dyan sa Kuwait City para magsimba, kasi mayroon po tayong simbahan dyan ng Katoliko sa Kuwait City. Hindi kaya po nung nandun tayo sa Saudi ay wala po tayong simbahan doon. At ayan, pabalik na po tayo ng Maynila at pabalik na po tayo ng Makati. Ito po ay Maynila na at back to Makati na po tayo, Makati office. Maraming salamat po sa inyong lahat at maraming salamat po sa mga kaibigan nating OFW at bye bye po, bye bye, love you.